Dyan. Hi guys, it's Christine and this is our family budget. So, ngayon, now eto na yung pancake na gagawin ko. Ito, premix na to. Flour, salt, and also sugar. And here's my milk. Ko yung link sa description box. Ayan, yung recipe dito. So, yun. Ito yung aking pancake. So, eto na siya. Eto na yung ready na tong pancake na to. Pero, hahayaan na lang muna natin to na at least 1 hour para umalsa siya. Para pagluto natin is fluffy at saka ano yung pancake. So, ayan. So, habang hihintayin natin na umalsa ito, gagawa na ako ng aking muffins. Actually, konti na lang talaga yung aking harina. So, titinan ko kung ilan yung magagawa ko dito. Pero gagawin ko siya lahat. So, let's see. So, habang ako nagluluto, yung shell ng itlog. And so, habang busy-busy ang ina dito, may anak naman, tingnan mo. Nilagay niya yung niluluto niya dito. Ay, my God! Ayan na, kumukuha na ng asukal. Tingnan niyo yung trabaho niya, oh. Yung eggshell na inano ko, ayan. Niluto niya dito sa dito sa oven. So, dahil isa lang yung aking, tawag dito, tawag dito, cupcake na baking tray cupcake. Parang nag-iimbento lang ako ng pangalan nito. Ano yung pangalan nito? Baking tray pa rin naman to. Pero parang feeling ko may ibang pangalan. Leave comment below guys kung alam nyo ha. So ayan. So ilalayin ko na siya. Tapos lalagyan ko siya ng eto na siya. Ready na. So na-preheat ko na din yung oven. So ayan. So lalagay natin dito. So, I don't kung medyo pangit na yung aking baking tray. Okay lang. Baking tray, baking pan. Parang baking pan. Kasi matagal na akong hindi nabibake guys. Parang na-amnesia na yata. So, eto na ang aking pancake. So, ang yellow naman. Actually, yellow yung medyo yellowish yung kulay niya. Pero sa camera, parang puti. So, eto lang yung ginamit ko na pan kasi wala nang iba. So, eto rin. Eto na yung nakaano na ako ng isa. Nakagawa na ako ng isa. Tapos, yan. So, ang dami ko pang mga hugasin. So, hashtag real life. So, ayan. So, ayan na yung aking tsaka yung aking binibake. Eto na siya. So, ayan. Hindi siya masyadong no. Teka. Ayan. Ayan siya. So, later baka pwede na yan. So, ito yung aking pancake. So, ayan. Gusto na niyang kumain. Nangihingi na siya. Kaya, kukuha muna ako ng eto. Bumili ako kahapon nito. Pancake syrup. Kasi mas masarap kasi talaga pag merong pancake syrup. Diba? So, ngat-ngatin ko lang to. Chocolate sana yung bibilhin ko. Kasi naubos na yung pancake syrup namin nung last. Naubos na. So, ayan. Seal pa. Teka. Oops, mama lang. So, yan. Drizzle. Pag may time. Parang iba yung kulay nito. Kasi nung last. Hindi ko nakita. Cinnamon pala to. Oh my God.
may flavor pala to. Ewan ko lang kung magustuhan niya to. Ay, bakit hindi ko siya tininan? Cinnamon pala to. My God. Kasi kahapon na daming tao sa mall. Yan tuloy. Cinnamon yung nakuha ko. Ay, nako. Ewan ko lang kung magustuhan niya to. Tingnan ko kung ano yung reaction niya sa lasa. Sarap? Gustuhan naman pala niya. So, he's loving it. Yummy? Yes. Pero parang hindi ko siya bet eh. Wow! Thank you! Tingnan ko nga. It's very cinnamon. Okay naman siya, pero hindi ko lang kasi kung buti nagustuhan niya. Kasi ito, hindi ito mahilig sa mga ganyang flavor. Nagustuhan pala niya. So, ayan, i-remove ko na siya. Ay, babe! Sobrang init. So, careful, it's hot. So, tapos yung aking pancake, aking hinihintay na lang ang aking last batch na ito ng aking muffins. So, mag-aalas 12 na, so kailangan na namin kumain. Kasi alam nyo ba guys, kumakain kami ng alas 6 ng umaga. Aking maaga kasi kailangan ko sabayin yung aking asawa. So, pag sabay-sabay kaming lahat, pag maagang na ano sa yung anak ko, si Hagrid, maaga siyang nagigising. So, kakain muna kami. Ang aming ulam ay tinolang manok. Nagtetinola talaga ako every week. Kung talagang kakayanin talaga ng hindi ako tinatamad, talagang nagtitinola ako. Kasi doon ko lang sila napapakain ng gulay. Pagtitinola ako. So, ayun, kakain muna kami. So, later, papakita ko sa inyo yung kung paano ko siya ilalagay sa freezer namin. Ito lahat. So, pagkatapos namin mamaya magluto. Okay? So, now, eto na lahat, guys. So, lalagay ko na lang to sa, tingnan mo, nilanggam na, oh. Bilis langgamin, eh. Tamis, eh. So, ayan. Ilalagay ko na to sa ziploc bags. Ayan lahat. Tapos, hintayin mo natin na medyo, actually, meron pa dun sa oven. Mga 5 yata yan. Palalamigin lang muna natin bago natin i-freeze. Tapos ito, nakalimutan ko kanina. Tingnan mo, pero masarap pa rin naman. So, yan, konti na siya kasi kanina kumain ng anak ko, pati yung kapatid ko. So, ayan. So, ayan na siya lahat. So, later ilalagay ko and saka yung bread. So, now, nakikita nyo yung aking mga hugasin. Ayan. So, hashtag real life nga, diba? So, ayun pa. May mga hugasin pa ako doon. Tapos, eto pa. Tapos, eto pa. Yun naman yung floor. Yung anak ko talaga. Nako. So, eto na lahat. Binag ko na siya sa ziploc bag. So, dahil maliliit yung aking ziploc bag. So, ayan. Anim ang nailagay ko sa ziploc. So, yun. Tapos, ito yung konti lang yung nagawa kong ng pancake ngayon kasi, syempre, wala na akong harina. Yun. Tapos, ito yung ginawa ko. Kagabi ko pa to ginawa, guys. Ganyan yung hands ko. Pulbo yan kasi nagbihis yung ko. Nasa kamay ko pa. Tapos, ito, bread ito na may peanut butter. Nilagyan ko ng peanut butter. Tapos, nilagay ko sa ziploc bags. So, ayan. So, ito lahat, guys. Ilalagay ko ito sa freezer. So, etong bread na to, or lahat ito,
So, eto na yung, ito yung ginawa ko kagabi. Yan, mga bread. So, ito rin, ilalagay ko na rin ito. Diyan. Ayan. Siyempre, maliit lang naman yung aming freezer. So, feel na feel ko na, no? Kasi may freezer na kami na medyo malaki. Medyo lang naman. So, now, yan na lahat. So, ang gagawin ko na lang is, kukuha na lang ako kung gustong kumain ng anak ko, kukuha na lang ako dyan. Tsaka pag kinabukasan, hindi na ako gagawa ng gagawa pa kasi mayroon ako mga gawa. So, yan. So, eto sa mga ulam and at saka dito sa mga eggs. So, yan lang guys. Yan lahat. So, ayun lang lahat. Yun yung mga ginawa ko ngayong araw. And, so, yun nga, kagaya ng sinabi ko, gumawa ako ng snacks na ano, kasi, yung asawa ko, na gutom siya pagdating dito sa bahay kasi wala siyang nakakain pag sa snacks niya, ganon. So, he requested na ganon. So, okay, go. Tsaka na sabi ko, oo nga, no? Bakit hindi nga kita ginagawa ng snacks? Yung ginagawa ko lang sa kanya yung pang lunch lang niya. At saka, dalawa din yung magbe-benefits nun kasi yung anak ko din. 'Di ba? So, choosy din siya. Tsaka madali siyang, parang madali siyang naaano sa pagkain. So, kailangan iba-iba. So, siguro ganun. So, ganun siguro talaga mamis, 'di ba? Syempre, I'm a first time mom. So, yun. Pero, ang ano ko lang talaga is, mahilig lang talaga ako talaga sa mga budgeting stuff, ganon. So, kaya siguro, kahit isa pa rin yung anak ko, grabe na talaga yung aking pagbabudget. So, yun. So, kung meron kayong mga alam, mamis, please leave comment below kung meron kayong alam ng mga snacks na pwedeng i-freeze or what, ano yung mga ginagawa nyo snacks sa bahay. Gustong-gusto ko talaga nagbabasa ng mga comments ninyo. So, sa mga lahat ng nag-comments, thank you so much sa mga positive comments. Talagang iba yung mga iba yung ano sa mga comments na gano'n. So, thank you. Kailangan ko na atubagin yung aking mga hugasin. So, that's all for today, and I hope you please subscribe kung hindi pa kayo na-subscribe for the upcoming videos, and see you in my next video. Bye-bye! Bye-bye, Nak! Bye-bye.